Good morning! Happy Thursday! White na white tayo sa ating uniform. Bibig lang ako ng bagels at Italian bread. Yung aking pasok today, alas 8. So, kaya medyo nagmamadali na ako. Tulog pa sila Bana at Sofia. Yan o, nagtatapon siya ng basura. Para mamaya, late na naman, late. Yan yung ayaw ko sa kanya. Alam niya, handa pa Sofia, maaga ako alis. Ngayon, pag gumising siya, kaya sarili lang. Tapos nag-aalis ng mga, yan, o. Breakfast time, medyo ano lang kami. Bread and peanut butter. Sa akin din, bread and ganyan. Kay Dada is cereal. Ayan, Cryolife coffee. Good morning! Happy Saturday! Aga-aga. Naglaban na si Bana. Maaga siyang bumaba. Kababa lang namin na Sofia. Yan si Sofia, diretso sa papa niya. At saka ako, diretso sa kusina. Maghugas ng plato. Nabili ko pala to sa AliExpress. Ito siya, oh, maliliit. Pwede lagyan ng sabon, ng sponge, ng towel, kahit ano. Dito ko siya ilalagay. Kasi palaging, yung pagwala na pa dito, ang pangit tingnan. Pero ngayon, I'm going to use gloves. Kasi, medyo namamatay na yung ating kamay pa. Puro sa init. Dirty. A few moments later. Sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나 봐, 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지